Hello, good evening. Welcome back to my YouTube channel. By the way, my name is John, one of the client of Golden Bay Solution. Okay, at kung bago ka lang sa channel ko, don't forget to subscribe, like, and share. At pakiclick na rin din sa notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Tuturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman ang company na pinapasok nyo kung rehistrado sa SEC. Okay. O yung tinatawag nating Security Exchange Commission. Especially kung ikaw ay business minded at pumasok sa larangan ng ganitong klaseng industriya, kailangan mong kasiguruhan kung legal ba ang negosyo na pinapasok mo. Okay. So kagaya sa amin, we are GBS family or Golden Bay Solution, para masagot ko ang mga agam-agam ninyo pagdating sa legalities ng company natin. Please keep on watching, mga partners. Intro muna tayo. So yun na nga, mga partners, especially sa mga GBS natin dyan all over the world, bibigyan ko kayo ng link sa description na lang para hindi na kayo mahirapan. Okay, na itong pag-uusapan natin na yun ay napaka-importante, especially sa mga GBS partners dyan at magiging GBS partners pa, okay, in the long run. Alam naman natin napaka-importante yung GBS, right? Especially yung paano ka kikita, paano tayo mabubuhay. So syempre, bukod doon, kailangan mong malaman yung mga pinaka-importanteng mga bagay. Okay? So marami nagtatanong kung legal ba o safe ang mga business, especially natin yung Golden Bay Solution, lalo na dito sa Pilipinas. So, normally naman talaga, mga partners, pag nagtatayo ka ng business, kailangan mayroong mga ganitong sumusunod. Alamin mo kung sino may-ari ng company na pinasukan mo, kung may opisina, kung may product movement, di ba? At kung pang yung good system na nag-pay out ang company, syempre. At yung higit sa lahat, yung meron tayong SEC, yung Security Exchange Commission. Kasi marami nagtatanong kung ano ba yung purpose ng SEC. Diba? So sila po yung mga nagso-supervise dito sa Pilipinas kung nag-comply ka ng mga requirements. May power din silang mag-investigate o may mga malalaman kung may nilabag kang batas dito sa Pilipinas, diba? So yun yung function ng mga SEC natin. Mayroon din silang power na mag-issue ng suprema, mga punishment at yung mga disease order. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano i-search yan. Okay, so madali lang po, punta lang kayo doon sa Google Chrome, then check nyo yung SEC kung legit yung GBS. Okay, so type nyo lang po yan sa company SEC registration number, type nyo lang po yan ang GBS, then click nyo lang po yung search. Okay, ngayon makikita nyo dyan ang dami-dami ng mga registration number ng company, tapos company name. Okay, so hanapin nyo lang dyan sa ibaba yung pangalan natin. So kung napapansin nyo dyan, 201-54633 GBS Trading Solution Corporation, tapos click nyo lang yan para makikita nyo yung full information ng GBS. So di ba, ang sarap na pasukin ng isang negosyo na kung saan may product movement at legal sa paraan. Kasi marami naman sa atin na kailangan natin itong aralin din at pasukin. Kasi hindi pwedeng papasok-pasok ka lang sa business na wala ka man lang ideya. Alam mo yon, mas maganda na kahit sabihin natin maliit lang kapital ang nilabas natin, pero nandun pa rin tayo sa legal na paraan. Di ba? Kaya sa mga nagtatanong dyan or sa mga prospect din ninyo na kung rehistrado ba tayo sa Security Exchange Commission, so yan po, mga patunay po yan at hindi kayo kabahan.
na pag nagbibenta kayo ng business natin o nagpo-promote kayo, okay, ng Golden Bay Solution, nasa tamang landas kayo, nasa tamang company kayo, at nasa tamang tao kayo. Okay, we hope na marami tayong matulungan dito sa information na to. At number one to talaga na malaking tulong sa mga agam-agam ninyo. Once again, my name is John, one of the distributor ni GBS Golden Bay Solution. God bless everyone and see you on top.